po ba yan, sir? Yung 10 na lang nababayaran na parking fee, sir. Ha? 10. Ah, may 10 pesos na babayadan. Okay. Yeah. Hanggang ano oras kayo dito, sir? 4:30, sir. 4:30. Okay lang ba, sir? Isama ko kayo. Ha? Sa vlog po. Ah, sublagan? Ah, Okay. 10 pesos. 4:30. Oo. Oh. Sige, sir. Thank you. Sige po. Ano yung mga bawal dito, sir? Ay, sigarilyo. Andiyan lahat, sir. Ah, Angel lang. Andiyan, lahat. Ah, okay. Sige, sir. Thank you. Ayan, guys. So, ano. Ito yung mga bawal dito. Ayan. Lapit ko. Bawal magbasura sa kanal at ilog yan. Basahin nyo na lang. Ayan. So, kung mahuli po kayo dito, mayroon po kayong multang. First offense po natin, 1,000. Second offense, 1,500. Third, yan, 2,500. Okay, so from here, dito sa park na to, around, kung di ako nagkakamali, maglalakad po kayo dito ng 5 to 15 minutes. Ngayon, mag-isa ako, kaya medyo nakakatakot. So, yan. So, ito po yung lalakaran po natin dito. So, subukan natin. Halos walang masyadong tao eh, kasi Tuesday ngayon. Wag lang tayo mingay. Yun, ganda. Nakikita ko na yung ano, yung dinadaluyan ng tubig. Ayun. Di nyo makita kasi andyan sa may ano. Naririnig ko na. Okay. So, yun guys. Lalakad muna tayo. Tapos ano, parang ulan pa. Ginusto mo yan eh. Kakatakot mag-isa ko. Ay, nako. Ayan, so kung bago ka pa lang sa channel na to, paklik naman po yung subscribe button. At paklik na rin po yung button bell sa taas para lagi po kayo updated sa mga bagong video yung ipopost ko. So yun nga po guys, sa Facebook page naman natin, pa-search na lang po Travel Get Moto. So noon po kasi yung page po is Travel Get 1. Ngayon napalitan na po siya. Kaya yun, kakakapalit lang nung last month. Be careful. Yan. Oh, no. Laki oh. Tas. Grabe. Boss, malayo pa ba? Malayo pa ba? Malapit na lang. Okay. Yun guys, oh. Oo, malapit na. Nakikita ko na. Doon yung mga tao. So, akyat tayo. So, doon sa may entrance, meron din po kayong babayadan na parking fee. So, sa akin kasi, since nakamotor ako, 10 pesos lang. So, di ko alam kung sa yung mga naka 4 wheels siguro, mga 20 or 30. Di ko alam. Hindi ko na rin natanong. Mamaya tanongin natin. Oh, yan. So, ito po yung dadaanan natin. Yun. Ari ko. Baba, pataas. Pero hindi naman siya yung masyadong ano, yung talagang akyatan na pambundok talaga. Yung ito kasi ano lang, smooth lang kumbaga. Na yung bubuyog. Kaya takyak.
Oh guys, ano nyo? Oh. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the May grind, pababa pa. make a change, my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss that fact, taking big swings, push hand to the bat, put me in the ring, you'll go out in a Ganon, pababa. ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short, so Malakas na daloy ng tubig. Punta tayo doon. Sabi ko. So, ingat lang dito guys. Kasi ito yung makikita nyo. Na bato-bato. Ba't yun? Parang ano to, bumagsak to. Kayo po bang ano dito? Kayo bang ano, bantay? O naliligo lang din? Taga dito rin. Taga dito din lang. Oo, naliligo lang. Okay. Okay lang, sama kita sa vlog. Okay. Sige, thank you. They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily.